guys! Welcome sa aking YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ulit ng isang panibagong video. Gagawa tayo ng Bicol to Tagalog Translate. So, tulad ng ginawa kong una, yung part 1, merong Tagalog, Bicol, and English. So, ngayon, dalawa lang. Gagawin lang natin na Bicol and Tagalog para mas madali. So, ayun, kaninang maga, bago ako naglinis, nagsulat ako ng mga dapat kong i-vlog na Bicol. Alam nyo kasi na nahawaan na ako ng mga Tagalog dito sa Norte. So, mas na-adapt ko na ngayon ang Tagalog dialect, Tagalog dialect. Karamihan dito ay Tagalog, walang mga nagbi-Bicol. So, yung Bicol doon sa pinanggalingan ko, Naga City. Kaya, lahat ng nalalaman kong Bicol, sinulat ko para di ko makalimutan. So, ayun, nag-write down ako dito. 15 pirasong vocabulary words na Bicol. I-translate natin sa Tagalog. So, ngayon, simulan na natin. Repeat after me. Saya. Para may matutunan kayo, then pwede rin isulat. Yung may mga balak pumunta ng Bicol at gustong matuto ng salita namin, yan. Sabayan nyo ako. So, let's start now. Okay, number 1. Number 1 is Mayo. Mayo is wala. Number 2, Igwa. Igwa is meron. Okay, number 3, Hain. Hain is nasaan. Number 4, Sain. Sain is saan. Number 5 is kansuarin. Kailan. Okay, number 6, udo. Udo is, in Tagalog is tae. Number 7 is daga. Daga in Tagalog is lupa. Number 8, uran. In Tagalog is ulan. Number 9, init. Init is araw. Okay. Number 10 is malipot. Malamig. Okay. Number 11 is makanos. Makanos is pangit. Number 12 is magayon. Magayon is maganda. Okay? Number 13 is muso. Muso is bibig. Okay? Number 14 is tabay. Tabay is lapi. Tagalog. Number 15 is bitis. Bitis is paa. Okay, number 16 is ikus. Ikus is pusa. Number 17 is kino. Kino is daga. Number 18 is sira. Sira. Sira is isda. Number 19 is laboy. Laboy in Tagalog is puti. Number 20. Excuse me. Number 20, uring. Uring is uling in Tagalog. Okay? Number 21, sungo. Sungo is gatong. Number 22, kalayo. Kalayo is liyab. Number 23, duot. Duot is damo. Okay. Number 24, bado. Damit. Number 25 is turog. Turog is tulog. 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 Okay, number 26, katri. Kama. Katri is kama. 27. Number 27 is tamong. Tamong is kumot. Number 28, urasan. Urasan is relo. Okay, number 29, harong. Harong is bahay. Number 30, okay. Number 30 is tukawan. Tukawan is upuan. Okay? Number 31,
third one is nyog. Nyog is niyog. Nyog, shortcut lang kasi, niyog. Okay, number 32, tulak. Tulak. Iba yung tulak. Tulak. Tiyan. Okay, number 33, liog. Liog. Liig in Tagalog. Number 34 is portahan. Portahan is pinto. Number 35 is luwasan. Luwasan in Tagalog is labasan. Number 36, gurang. Gurang is matanda. Okay, number 37, aki. Aki is anak. Number 38 is manay. Manay in Tagalog is ate. Tulad ko, ate. Manay. Number 39 is manoy. Kuya in Tagalog. Number 40, iho. Iho is lalaki. Number 41, iha. Iha is babae. Number 42 is nene. Nene is batang babae. Number 43, nunoy. Nunoy is batang lalaki. Number 44, eskwelahan. Eskwelahan is paaralan. Number 45, tumpak. Tumpak is tama. Tama. Okay? Number 6 is sala. Wrong. X. Sala. Number 47 is bua. Bua in Tagalog is baliw. Number 48 is makulog. Makulog is masakit. Makulog is masakit. Masakit. Ouch. Okay. Number 49 is nakatukaw. Nakatukaw in Tagalog is nakaupo. Nakaupo. Number 50 is sakuya. Sakuya. Sa akin in Tagalog. Sa akin. Okay. Yan lang po. Number 50. Ang pinakang huli ay sakuya. Sa akin. Sa akin po ito. Choke. So ngayon, may bonus tayo ng bilang. Ang pagbibilang naman sa Bicol ay ganito. Saro. 2, 3, 4, 5. Anong, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hanggang 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ganda siya ng Bicol. So, ayan po. Bonus na lang po yung pagbibilang. Sana may natutunan kayo at nakasunod kayo sa mga sinasabi kong Bicol. Kaya, kapag nakapunta kayong Bicol, baon nyo ang video ko. Charot. So, ayun lang po. Salamat.